kasalukuyan ako nang check ng sales report ng lahat ng brands ng aking salons nang may naamoy akong pamilyar na pabango. Hugo Boss. Good afternoon, Cinderella. Your servant is here to take you home. Nakangiting bati ni Daylan. Tumaas ang isang kilay ko at sumandal sa aking swivel chair. Oh, really? Sorry po, Ma'am Luna. Ang sabi po kasi niya, asawa niyo daw po siya. Paliwanag ng sekretarya ko na nasa tabi ni Daylan. Asawa ko nga siya. Sigunda ko habang nakangiti. Nabigla ang babae. Leave us, please. Umalis ang sekretarya ko. Naglakad palapit sa akin si Daylan at naupo sa ibabaw ng aking lamisa. Napamaang ako. Don't you have any manners? Ngumiti ito ng nakakaloko. Yup, I think may regatulong. Will you cut it for me? Napansin ko nga. Malapit ng matakpan ng buhok nito ang kanyang mata. Tumayo ako at lumapit sa kanya. Nasa gitna ako ng hita niya at ipinulupot ang aking braso sa kanyang behewang. Sure, in exchange of a kiss. Tumawa ito ng mahina. Not a problem. His dark eyes fell suddenly to my mouth. He bent without thinking and kissed me hard. His mouth left mine seconds later, long before I had time to savor the warmth of it, and he was back to normal. Lumabas kami at inupo ko siya sa upuan na nasa harap ng salamin. Alam mo kong nagtataka ang mga tauhan ko dahil sa nakikita. Kahit minsan kasi ay hindi ko nasabi sa kanila ang tungkol kay Daylan. Alagaan mo ang kagapuhan ko, ha? He said playfully. Teka, nasaan? Tumingin ako sa sahig. Natapakan ko na ata yung kagapuhan na sinasabi mo. Ots, straight right into my ego, wife. Natatawang sabi niya. Hinalikan ko ito ng mabilis sa pisingi bago kuwalin ng gunting sa lalagyanan na nasa tabi ko. Hinawakan ko ang malambot nitong buhok at ginupit iyon. Halos kalahating oras ang itinagal ng session namin. Tinanggal ko ang tila na nakatali sa liig nito at pinagpagat ang iilang buhok na napunta sa kanyang liig. Tumayo ito at humarap sa akin. Thanks, pwede na ulit akong mang-check. Oh, sinikmuraan ko ito kaya natigil ang sinasabi niya. Hawak nito ang kanyang sikmura. Sandali lang ay nakabawi na rin ito. Chik-chikin mo mukha mo, loko. Naiinis kong sabi. Humarap ako sa mga tauhan ko na kanina pa pala nanonood sa amin. Kayo na ang bahala sa pagsasara ng salon. Mabilis akong lumabas. Naglalakad ako palapit sa kutsin namin nang may mga brasong pumigil sa akin. Calm down, baby. I was just kidding. Mahinang sabi ni Daylan. Batyok Daylan ka, John Reyes. Seryoso ko itong hinarap at matalim na tinignan. I'm sorry. Alam mo namang hinding-hindi kita ipagpapalit sa ibang babae. Ang swerte ko na nga kasi sa'yo ako natali. Pumungay ang mga mata nito nang bumaba ang tingin nito sa aking labi. Forgive this poor man Luna. Hindi ka mamababae, ha? Kapag ginawa mo yon, ipapalibing kita ng buhay. Isinandal niya ako sa may pinto ng kutse. Kung patayin mo na lang kaya ako ng halik mo, sigurado
napaglalamayan ako ng may ngiti sa labi. Kinurot ko ang kanyang tadyang. Ang kornimok. Binuksan nito ang pinto ng passenger seat. Pumasok na ako at naglagay ng seatbelt. Umikot ito sa kabila at pumisto sa driver's seat. Pinaandar nito ang kotse at tumungo na kami sa daan pa uwi sa aming bahay. Inilabas ko ang cellphone ko mula sa aking bag nang tumunog iyon. Kumunot ang noo ko nang may ma-receive akong text mula sa ano number. Who is it? Tanong ni Daylan. Hindi ko alam. Ano number eh? Ano ba ang text niya? I miss you so much. I wish you're here with me. Basa ko sa text. Tumingin ako kay Daylan. Madilim ang expression nito. Gumagalaw rin ang kanyang panga. Tanda na naiinis ito. Magpalit ka na ng number. Hindi pwede. Halos lahat ng kliyente ko ay sa number na ito nagtitext. Dahilan ko. Baka narungsind lang ito. Tika, na-replyan ko. Don't you dare, Luna. Bakit? Kung hindi mo kilala ang numero, huwag mong re-replyan. Kahit sa tawag, huwag mong sasagutin. Kumunot ang aking noo. Paano kung mahalagang tao pala siya? Base sa text niya, hindi siya mahalagang tao. So, stop being curious, Luna. Huminga ako ng malalim at inilagay muli sa loob ng bag ko ang phone. Hinawakan ko ang kita nito at pinisil. Naramdaman ko na tinsito. Luna, I'm driving. But you're mad at me. I pouted. I'm not mad at you. Not at all. Pangumulit kong sabi. Binasa nito ng dila ang kanyang ibabang labi. You really want to know how mad I am? Yay! I'll show you later in our bedroom, on the bed. He said playfully. Sneaky. Tika, saan ba tayo pupunta, Camille? Tanong ko sa kanya. Basta, huwag ka nang magtanong. Nakangiting sabi ni Camille habang nasa daan ang mata nito. Tumingin ako sa paligid. Madilim at halos puro puno ang aming dinadaanan. Parang hindi rin ito masyadong dinadaanan ng mga kutsay dahil wala pa akong nakikitang nasasalubong namin. Kinakabahan tuloy ako. Hindi ko naman matawagan si Daylan dahil walang signal ang cellphone ko dito. Camille, nililigaw mo ba ako? Napag-utusan lang ako, no? Sabi nito na nakapagpakaba sa akin. Stop the car, Camille. Huminto ang sasakyan na at humarap sa akin si Camille. Right on time, we're here. Get out now, Luna. Nagmamadali kong binuksan ng pinto at bumaba. Bago ko pa man masara ang pinto ay nagsalita pa si Camille. You'll thank me later. Naiinis kong isinara ang pinto. Pagkatapos nun ay pinaharurot na nito ang sasakyan paalis. Iginala ko ang paningin ko sa paligid. Kumunot ang aking noo nang makita ang isang maliwanag na parte ng kagubatan. Lumapit ako roon at nang manghanang makita ang mga maliliit na kandila na nasa lupa na nagbibigay ng liwanag sa daan. Hindi ko alam, pero parang hinihila nito ako na lakarin ang tinutumbok na daan ng mga kandila. What took you so long?
Nag-angat ako ng tingin at nakita si Dylan na nakatayo sa likod ng isang lamesa. Kakaibang saya ang aking nadarama. Dylan, tumakbo ako palapit sa kanya at niyakap ito. Nagustuhan mo ba ang ginawa ko? Pinagdikit niya ang aming noo. So, kasabot pala niya si Camille. Akala ko pa naman ay nililigaw ako ni Camille dahil gusto niyang masulo ang Dylan ko. Napansin kong nakasuot ito ng suit, antay. Hindi ka ba naiinitan sa suot mo? He tilted his head on the other side. Actually, I felt a roast when yours touched my chest. Pinalo ko ito sa braso. You surprised me. Glad you appreciated it. Pinaghirapan ko itong ipasit up. Iginayon niya ako sa may silya at umupo ako roon. Umupo ako sa silya na nasa harap ko. Ibinalabas nito ang isang punpun ng bulaklak. Flowers? Thanks. Nakangiti kong sabi. Nang pumikit ito ay may tumugtog na musika at naglabas ang mga lalaki na may hawak ng mga plato. Isa-isa nitong inayos ang pagkain namin. Say, ah, sabi ni Dylan habang inuumang sa akin ng isang kutsarang pagkain. Sinubo ko iyon at pagkatapos ay ginawa rin iyon pabalik sa kanya. Kakaibang saya ang aking naramdaman ng mga oras na ito. Feeling ko mamamatay na ako sa sobrang kasiyahan. May I have this dance, baby Lona? Hinawakan ko ang kamay nito at tumayo. Inilagay ko ang aking kamay sa kanyang balikat at ang braso naman nito ay pumalupot sa aking bewang. You smell divine, sabi nito habang inaamoy ang aking balikat. Bago pa man ako makapagsalita ay lumuhod na ito sa aking harapan. Gulat na gulat ako sa kanyang ginawa. May dinukot ito sa bulsa ng suit niya at napasingap ako nang makita ang pulang kahon ang inilabas nito. Binuksan ni Dylan ng kahon. Napatakip ako sa aking bibig. Nag-init ang sulok ng aking mata. Well, yes. Hindi ko na napigilan pa ang aking sarili at niyakap ko ito sa leeg. Napaupo siya sa lupa habang hawak ang bewang ko. Kinuha ko na mismo sa kahon na hawak nito ang singsing at isinuot iyon sa palasingsingan ko. Wait, wait, hindi mo na ako pina... Patapusin mo naman ako. Walang bastusan. Nakangiting sabi nito. Okay. Kimi kong sagot. Naiilang itong nagbuntong hininga. Will you marry me? Isn't it obvious? I said while raising my finger with a ring. Nope. He smiled sweetly. Not my problem.